Hello, good morning, good afternoon, good evening. Saan man po kayo lupalop ng mundo. Ito po si Janessa Mini TV na mag-share ng masarap na pagkain. Ito po yung lunch namin sa ngayon. So dahil minsan busy po tayo dahil may mga trabaho, wala nang time. So sa ngayon, kasi ako nag-i-stock ng mga mabilisang luto. Kagaya ng Risotto Au Poulet. So, yan po ang gusto ko i-share sa inyo ngayon. Ito pong Risotto Au Poulet, kanin at saka kasama ng ulam. So, set na po lahat yan. Nandyan na po lahat. Ipapainit nyo na lang po. Pero I'm not satisfied. That's why I put some another ingredients like that. So, kung gusto niyo pong mas masarap ang pagkain ninyo, pwede niyo pong dagdagan ng mga ingredients or baguhin po ng mga ingredients, not like yung mga napapanood niyo sa YouTube. Kagaya nga nila, it's my own version. May kanya-kanya po tayong version para hindi nila nasasabi na nanggagaya. Pero at least may mga idea po tayo kung paano lutuin or paano mo masasarapin ang isang pagkain by changing the other ingredients. So, let's be started guys. Ito pong aking mga ingredients. So, ito na nga po yung Risotto Au Poulet with cream na po yan. So, mayroon din po asin. Mayroon po tayong yan, black pepper powder. Mayroon dun po na cream ulit, dagdagan ho natin. Mayroon dun pong butter. Mayroon po tayong, ito po yung tradition ng mga France, yung beef mutton a la sausage. And then, meron po tayong sibuyas. Itong sibuyas na to is yung maliliit, yung mababangong sibuyas kagaya sa Pilipinas. At ito rin po yung green peas at saka brown peas. Kung napapansin nyo, wala po akong bawang. Hindi po ako maglalagay ng bawang sa ngayon. Yan po lang ang aking mga ingredients. Wala na po kung idadagdag. So, let's be started guys. Stay tuned. Maraming salamat. Fry natin to. Ito yung sausage po. Fry lang natin. Kasi po pag mantikahin natin. Actually, nilagyan ko rin po siya kasi ng mantika to. Pero konti lang. Para hindi po masyadong dry. So, yan. Fry ko muna yung sausage. So, kailangan kong pagmantikahin. Yan. Kailangan pagmantikahin natin. Natin na medyo mainit na po kasi yung kuwari. So, wait natin ng mga 5 minutes and then balik na rin po natin. So, balik tayo po natin. Alam niyo po, mahilig po ng ganitong sausage ang mga France. Kailangan, lagyan natin babalik tayo na para wag kong masunan. So, ayan guys, pwede na natin pong hanguin. Yan, hanguin na po natin. Ayan. Now, isunod ko na po yung sibuyas. Maliliit pong sibuyas yan. Try lang natin yung sibuyas para may kunting bango-bango. Isunod na po natin ang ito po yung risotto. Yan. Risotto. Yan. Bigas din po ito, pero yung medyo ibang klaseng bigas po ito, yung mga special na bigas. So,
frozen po yan. May konting yelo-yelo po siya. So, takpan po natin. So, yan guys, pwede na natin balik na rin. Po yan at saka mushroom. May sibuyas na rin po yan. Kumbaga, kasi ito po, pwede, ano mo na lang ipipreheat mo na lang po, ready to eat na. So, as I said, I'm not satisfied with these ingredients. So, to make it better and more yummy, so add some ingredients more. So, gagawin mo na lang is to add more ingredients to make it tasty and yummy. So, takpan na po natin ulit para mas lalong lumambot. So, nag-start na siyang kumulo. So, para mas mabilis lumambot or matunaw. So, takpan po natin. Ayan, malitayin po natin ulit. Pasensya na po kayo. Madaling din. Kasi ito po, may cream na kasi siya. So, kaya lang po natin na kumulo ng kumulo para lumambot po. So, after 5 minutes, pwede ko na pong ilagay ang mga ingredients. So, as you can see, nakulo na po siya. So, after 5 minutes, I will put the other ingredients. Okay, stay lang po guys ha. Doon, huwag pong kukurap. Ito po yung green peas. Mali! Brown peas. Ito po yung green peas. Yan. So, sana po kayo maingay. Kasi po yung bahay namin. So, may mga recycle kasi kami dito na recycle beans. Not beans. Lagayan ng bote. Yung mga dry. Yung mga recycle. And then, lagyan po natin ng asin. Lagyan po natin ng paminta. Ulan na. Dami yan. So, takpan ho natin. Ayan po na, sorry. Ayan po natin mga 7 minutes na. Bulaga. Ayan. Kumukulo guys. So, dahil nagtubig talaga siya, dahil lahat po is galing sa frozen, so hindi ko na po siya tatakpan. Hindi po ako nag-add ng tubig, pero kusang nagtubig. Hindi ko na po tatakpan. Ayan ko na lang ganyan. So, lagyan din ho natin ng butter para pampasan na. Ito po yung butter nilalagay ko. That's enough. Then, ito po yung cream. Ang bango guys. So, hayaan po natin na mag-dry konti. Huwag na po natin tatakpan para hindi lalong magtubig.
Papansin nyo, parang lugaw na siya. So, antayin mo natin na mag-dry. Huwag po natin tatakpan. So, tikman din po natin kung ano lasa. Very yummy. Sobrang sarap. Sobrang creamy. Kasi po, actually may cream na yan. Yung binili kong to is may halo na siyang cream. Kumbaga, set na po lahat eh. Ipapainit mo na lang siya actually. But as I said, I want more tasty. I want more yummy. So that's why I